Stool samples mula sa sampung diarrhea patients sa Baguio General Hospital nagpositibo sa norovirus at sapovirus. Bilang na mga naitatalang kaso ng diarrhea, bumaba sa nakalipas na limang araw ayon sa Baguio City LGU. Narito ang report ni Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV, One North Central, Luzon. Lumabas na ang resulta sa isinagawang virological testing ng Research Institute for Tropical Medicine o RITM sa sampung stool samples mula sa pasyente dinala sa Baguio General Hospital. Lumalabas na positibo sa norovirus at sapovirus ang sampung stool samples. Lima dito ay positibo sa norovirus, tatlo naman ay sapovirus, habang ang dalawa ay parehong positibo sa norovirus at sapovirus. Itinuturing na common cause ng acute gastroenteritis ang parehong virus na karaniwang tinatawag na stomach flu. Ito yung tinatawag natin na stomach flu or uh, intestinal flu that we call it. But they are not actually flu. But we always experience them especially during the cold season. And the transmission could be uh, possibly from contaminated food and water. And uh, they can be... Uh, Uh, transmitted through direct contact also. Sa ngayon, sampung stool samples pa lang ang nasusuri ng RITM. Kasabay nito, patuloy pa rin ang testing sa water samples na nakukuha sa mga establishmento, kabahayan at water sources sa siyudad. Samantala, pansamantalang isinara ang mga establishmento nagpositibo sa E. coli at coliform organism. Sa sa muli sa water testing ang mga establishmento, sakaling magnegatibo na sa anumang bakterya ay maari ng muli silang magbalik operasyon. And again and again, we have to repeat the, the uh, bacteriological exam of all of the 10 um, water delivery companies. Paglilinaw ng LGU at CHSO na bagamat may mga resulta ng lumalabas, hindi pa rin tapos ang investigasyon. Sa ngayon, hindi pa malinaw at tukoy ang pinakadahilan ng AG outbreak sa syudad. Kasunod ng mga resultang lumalabas sa isinasagawang testing at investigasyon ng siyudad, patuloy naman ang pagbaba sa diarrhea cases sa nakalipas na mga araw. And the good news is there is a dramatic decrease in the number of uh, patients uh, afflicted with diarrhea. Patuloy naman ang panawagan ng Health Authority at LGU sa publiko na pakuluan ang tubig na iinumin o di kaya uminom ng purified water. Mula sa GMA Regional TV, 1 North Central Luzon, Jasmine Gabriel Galban, nagbabalita para sa GMA Integrated News.